bayan, pakinggan ng iyong daing. Hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling. Inigalinga at pagpapon. Ating bibising ang sarili. Tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, pagsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring nagmumulat makakuha ng sa bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon. Ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag. Inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Bukas sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Bahagi na yun ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni, naging international names? Kulturang Kapampangan. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local events. Hindi hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest.
natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba. At mga isyung panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kimi, huwag maging titi. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere. Sa selebrasyon mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may akses sa tamang impormasyon. Mula nang itatag ang CLTV36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV36. Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso pong pinaabot ng CLTV36 ang pasasalamat sa inyo. Ako yung museum guide na ning Museum of Philippine Social History ay at Chukeni King Paminton Mansion. Yung museo ngayon ni magdaki ang kebaluan di kilking amlat pamalenan darang Pilipino. Maraguli ayam panging matwang baledareng pamintuan king pormerong republikana ng Pilipinas. Menok na nga niya keti Emilio Aguinaldo, anya ke ni de pegmasosyan king pormerong anibersaryo na ning independensya o katimawa na ning Pilipinas kareng Espanyol anyang banwang 1899.
Tening collection kening Museum of Philippine Social History, mamielang storya karay miyaliwaliwang Filipino. Manibat king karelang piblas, tama ng kabyasnan, kalalangan, gelingan. Amlat, apo pa yung piel-doldo ng biye. Yaku Aaron Gerland Dalusong Rivera, Kapampangan po at Pagmaragul Kuiti, pauli ning maulagayang ayam pang naning labot Kapampangan. Kalungkuran kong Pampanga, pangako ko keka, manggamang kingalanangga, pakalingapan daka. Kaluguran kong Pampanga, magmasabal ko keka, Nini kapilan pa, pakilaban daka. King bagyo at unos, king kabilyang makalulus. Era ka, lakuan diyang kapinan, balen kong pagkamalan. Sading krusada, sumulong yaing Pampanga. Ave, ave, tayang isang sading krusada, sumulong yaing Pampanga. Kaluguran kong Pampanga, kaluguran kong Pampanga, pangako ko keka. Era ka na
enormous congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs, also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Ikalabing-4 na anibersaryo ng CLTV. Handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Bahagi na yon ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international range? Kulturang Kapampangan. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local event. Hindi hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Kung itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba, At mga isyong panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kimi, huwag maging pit. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media.
dahilan CLTV, mapapanood anytime, anywhere. Na mga malalaking balita ng Central Luzon ngayong araw. Magulong sistema ng COVID-19 vaccination sa City of San Fernando, Pampanga, inirereklamo. COVID-19 vaccine dashboard solusyon para hindi raw mapolitika ang rollout ng bakuna. 2 patay at 9 naman ang sugatan matapos araruhin ng dump truck ang mga benepisyaryo ng ayuda sa CSJDM. At pagsugpo sa Infodemic, sentro ng 14th anniversary ng CLTV. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nauguna at pinutukang balita ng CLTV News. Nagdulot ng kalikuhan ng magulo-umanong sistema ng COVID-19 vaccination sa City of San Fernando, Pampanga. Sa pila pa lamang daw ay wala nang maayos na sistema kung kaya't halos magdikit-dikit ang ilang babakunahan. Agad namang inaksyonan ng City IATF ang problema at nagpaposte ng mga security marshal sa kanilang vaccination venues. Rainiel Pawid ang may ulat. Go ahead, Rainiel. Inirereklamo ni Jason hindi niya tunay na pangalan ang umano'y magulong sistema sa COVID-19 vaccination ng City of San Fernando, Pampanga. Alas 8 pa lang ng umaga ay nagtungo na siya kasama ang kanyang senior citizen na nanay at mother-in-law sa Heroes Hall para sa pagpapabakuna. Subalit sa pila pa lamang daw ay wala ng maayos na sistema kung sino ang mauunang papapasukin sa vaccination area. Nagtatanong ako bakit may mga tinatawagan silang senior IDs wherein yung mga unang nakaupo sa umaga hindi pa natatawagan. So, bukod sa abala ay kinababahala niya rin ang kaligtasan ng mga babakunahan. Posible umanong magkahawaan ng COVID-19 kung magkukumpulan ng mga tao dahil sa kawalan ng sistema sa vaccination. Sana sa mga susunod na araw na merong ganito, lalo na kung senior, kami mismo mga anak ng senior, inaalagaan po namin sila. So, gusto lang namin maging safe sila at saka sistema yun ang number 1. Tuloy-tuloy naman ang pagpapaalala ng mga otoridad mula sa local IATF kaugnay ng tamang physical distancing. Nagkukumpulan na kasi sa labas ng vaccination site ang ilang babakunahan. Una naman ang nag-abiso ang city government na tanging mga nakaschedule na senior citizen ang maaaring magtungo sa vaccination area upang maiwasan ang pagkukumpulan. Pumoste naman na ang ilang tauhan ng City Public Order and Safety Coordinating Office sa lugar upang mabantayan ang implementasyon ng tamang physical distancing. Isa ang City of San Fernando sa mga lugar sa Pampanga na may mataas na kaso ng COVID-19. Base sa kanilang latest coronavirus bulletin, 4,186 na ang kumpirmadong kaso sa lungsod, 785 ang aktibong kaso, 3,271 ang recovered at 130 ang namatay. Rainiel Pawid, CLTV News. Kaugnay ng balita yan, makakasama natin live ang ating reporter na si Rainiel Pawid para bigyan tayo ng karagdagan ng detalye. Rainiel, ano ba itong kumakalat na video sa social media tungkol daw sa magulong proseso sa vaccination? Yes, Nicolette, no, nakumpirma nga yan ng news team. Kaninang pinuntahan natin mismo yung vaccination site doon sa Heroes Hall dito nga sa City of San Fernando, Pampanga. Yung kumakalat na video ng uploader ng kanina no sa Facebook, iyon ay napag-alaman natin na doktor din yung nag-upload at kanya ring sinamahan yung kanyang magulang para nga dun sa vaccination. So nagulat mismo yung doktor na dikit-dikit nga itong mga senior citizens. So sa kanyang post sinabi niya na baka bago pa gumaling or maprotektahan itong mga senior citizen mula dito sa nakamamatay na COVID-19 ay tamaan na agad dahil nga sa hawaan. So hindi kasi nasusunod ni Colette yung tamang physical distancing. At ngayon naman, kinausap natin yung City Health Office, kinuha na natin sila ng pahayag tungkol nga dito sa nagiging komosyon doon sa vaccination. So, sinabi sa atin ni City Health Officer ng SFP, no, si Dr. Carlos Mercado, na yung mga tao na yon na naggulo ay nag-uunahan naman umano sa pila upang agad ngang makapasok doon sa loob ng Heroes Hall.
Nicolette, kung titignan natin yung sitwasyon, may intindihan din natin yung ilan nating mga kababayan dahil doon sa labas ay sobrang init nga naman dahil na rin sa panahon. Pero ang tinitignan natin dito ay yung maayos ng sistema na maaaring ipatupad naman ng City IATF para maging smooth flowing yung COVID vaccination dito sa San Fernando. Yes, Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Kailangan daw magkaroon ng transparency sa pagro-roll out ng bakuna kontra COVID-19 upang maiwasan ang sistema ng palakasan o pamumulitika. Ayon kay dating Pampanga Health Office OIC Dr. J. Rivera, na ngayon ay nagsisilbing consultant ng lungsod ng Mabalacat, makatutulong umano ang pagkakaroon ng COVID-19 vaccine dashboard para mabantayan kung saan na nga ba napupunta ang mga bakuna. Kasama natin live ngayon ang ating reporter na si Paulo G. Santos. Go ahead, Paulo. Nicolette, isa nga yan sa reforma ni dating Pampanga Provincial Health Office at ngayon health consultant ng Mabalacat City na si Dr. Jose Antonio G. Rivera. At inamin nga niya sa CLTV News Team na isang hamon ngayon sa lokal na pamahalaan ng katanungan ng taong bayan kung paano matitiyak na hindi mapupolitika ang pagro-roll out ng bakuna. Ang integridad umano ng vaccination roll of the coordination framework ng DOH, kailangang maipakita yung transparency sa tinatarget ng eligible group sa kada komunidad. Kaya ang solusyon ay ang pagtatalaga umano ng COVID-19 vaccination dashboard. At gayon na rin itong tinatawag nilang ID system para sa mga mababakunahan. At binabanggit din ni Dr. Rivera na isa sa mga reforma nga ng COVID response ng syudad upang mabigyan ng mataas na moral pati na yung mga stakeholders na walang magiging palakasan system dito sa pag-roll out ng bakuna. Bukod sa vaccination dashboard, target din ng healthcare support ng Mabalacat City ang pagkakaroon ng ID immunization credential ng mga mababakunahang kabalin. Ginawa na umano ito sa ibang bansa na maaaring i-adapt ng syudad upang mapalakas ang kumpiyansa ng mga Mabalaqueño na magpapabakuna. Pakinggan natin si Dr. Jose Antonio G. Rivera. Now, it's all about awareness. Marami po kasing nagsasabi kay Mayor Chris, kay Attorney Ignacio, ang ating city administrator, ilan na, saan na, ilan ba ang dinala dito ng DOH na vaccines? Maraming salamat, Paulo G. Santos. Sa pagbabalik ng CLTV News, bilang ng nabakunahan sa Pampanga, nasa 30,000 pa lamang. At larawan ni Senator Lapid sa Kutkut Flyover Project, tinanggal ng DPWH matapos mapuna. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo at marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung isang taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating region, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na.
ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Kapampangan mi sakwak, kinglegwananing alaya, gabunding pantas at marangal, sibul ning lugud karinaning tepangan, batis ning katalaruan, at panamdam makabanen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, kilugding pusumi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming kapampangan. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, hilugding pusumi, atin kang dambana. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin ang katotohanan. Naubusan ng bala ang Philippine Army at ang mga Amerikano.
Kaya matras. Tanong, saan matras? Yan tinatawag na Mount Samat. January 15, nag-umpisa na naman ang labanan sa Mount Samat. Diyan mo maririnig ang putok ng kanyon at ng bomba. April 9, nagkaroon ng death march. Yung mga Philippine Army no, kung makikita ninyo, maawa kayo sa ginagawa ng Hapon. Ako si Maximiano Pablo, First Sergeant, First Investigator ng 3rd Infantry Division. Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may akses sa tamang impormasyon. Mula ng itinagang CLTV 36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV 36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV 36. Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso pong pinaabot ng CLTV 36 ang pasasalamat sa inyo. Sa panahon CLTV 36 ay isang instrumento bilang tagapaghatid ng real-time updates at napapanahong balita. Lubos na natutulungan ng CLTV 36 ang mamamayan ng Central Luzon upang maging maalam at makagawa ng tamang desisyon bilang ambag nila sa pagresolba ng mga problema ng ating lipunan. Happy anniversary CLTV 36! May you continue the journey of your success with pride during these difficult times of pandemic. I wish the whole company resilience and many more years of success. Stay negative of COVID and stay positive in life. Mabuhay kayo, CLTV 36!
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Kailangan na raw ma-roll out agad ang mga bakuna ng AstraZeneca na dumating sa Pampanga nitong nakaraang araw ayon sa Pampanga Provincial Health Office OIC na si Dr. Zenon Ponce dahil mag-expire na ang mga ito sa June at July. Samantala, nasa 30,000 lamang umano na Kapampangan ang nabakunahan kontra COVID-19. Ang iba pang detalye sa report ni Paulo G. Santos. Paulo. Nicolette, sa 2 milyong doses ng AstraZeneca na dumating nga galing sa COVAX facility dito sa bansa nitong unang linggo ng buwan ng Mayo na may near expiration date na June at July. June dun sa first dose at July dun sa second dose. Nasa 1,149 vials ng first dose ng AstraZeneca ang natanggap nitong Pampanga Provincial Health Office sa Department of Health Region 3. Ayon na rin kay Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Zenon Ponce, katumbas ito ng higit 13,000 o sa eksaktong doses, 13,788 na target na ma-roll out kaagad ito, Nicoleta, sa mga senior citizen o A2 prioritization group. At binabanggit ng doktor, hindi naman umano nakikita nilang problema ng Pampanga Provincial Health Office itong roll out nito. Dahil sa census pa lamang nila na 160, ulitin ko lamang, 160,000 na senior citizen dito sa probinsya ay may initial na ho sila na 70,000 na mga nagpalista kasama dun sa master list ng A2 para sumalang dito sa pagbabakuna. At sinabi rin ni Dr. Ponce na may nakuha rin sila na second dose vaccine ng Astra na 1,100 vials na mapapaso naman ngayong buwan ng Hunyo, June. Limitado lamang sa 19 na munisipalidad ng Pampanga ang makikinabang umano nito dahil bukod ang alokasyon ng 2 component cities at isang independent city ng Pampanga ang direktang nakakakuha naman ng supply ng bakunas dito sa DOH Region 3. Sa salita ni Dr. Ponce, tansya niya sa kabuuan sa first dose at second dose ng vaccination rollout ay nasa 30,000 na Kapampangan ang nabakunahan na. Ayon sa DOH, nasa 1.5 million para dito sa first dose ng AstraZeneca ay ma-expire sa darating na buwan ng Hunyo. Ito yung bulto na dumating dito sa bansa. Yung first dose is 1.5 million at yung 500,000 naman na second dose mag-expire naman yan, Nicolette, sa darating na buwan ng July. Isang hamon yan sa kada lokal na pamahalaan sa bansa na mapabilis ang rollout nito. Nicolette. Paulo G, naitanong mo ba kay Doc Ponce kung ito bang pag-roll out dito sa lalawigan ay mabilis o mabagal at ano ba ang kanyang naging tugon? Alam mo, hindi siya sigurado dyan sa sagot niya sa atin at dito nga sa data na kinukuha natin na kung maaari, pwede bang ma-access natin itong rollout ng vaccination program ng probinsya dahil bukod sa inyong lingkod, yung news team makailang beses na rin na nagre-reach out kay Ma'am Malu Lacson para malaman natin kung anong pamamaraan nila, although narinig na rin natin dun sa mga previous interview na umabot pa nga sa A1.7. Samantalang sa mga oras na ito, as of May 12, kinukumpirma nila na nasa A2 prioritization eligible group na sila o yung mga senior citizen. So, hinahanapan natin ng pamamaraan na hindi lamang hearsay itong kanilang binabanggit, kundi maisa dokumentaryo rin natin kung ilan talaga yung accounted na dumating galing DOH Region 3 at papaano nila ito na-roll out. Pero nababanggit, Nicolette, na itong pag-jump nila into another eligible group, yaan ay nakabase na rin sa mismong master listing. Kasi hindi ka naman daw makakakuha sa DOH, kung wala kang master list. At gayon na rin by population ng kada munisipalidad.
kailangan daw ni Colette na makapagbigay muna ng master list ang mga munisipyo para at least mabigyan nila. Binabanggit ni Dr. Ponce na ibibigay naman daw ng tama sa kada munisipalidad base sa kanilang pangangailangan. Kanya lang, kailangan natin nito, Nicolette, bukod sa sinasabi, nakikita din natin doon sa kanilang mga datos o listahan mismo. Salamat, Paulo G. Santos, nagulat. Sa ibang balita, tinanggal na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang lalaking larawan ni Senator Lito Lapid sa ginagawang Kutkut Flyover Project sa syudad ng Angeles matapos mapuna ng mga netizens at sinangguni sa CLTV News. Pero gitnang kagawaran, hindi sila ang naglagay ng mga nasabing larawan. Nakatakda namang matapos ang proyekto sa loob ng 8 buwan. Narito ang ulat ni Paulo G. Matapos umani ng batikos mula sa ilang netizen, isinangguni ng CLTV News sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang nakapaskil na larawan ni Senator Lito Lapid sa ginagawang Kutkut Flyover Project. Paliwanag ng kagawaran, isa ang mambabatas sa nag-allocate ng pondo para sa naturang proyekto. Yung phase 1 and 2 po, bali joint project po ni Senator Lito Lapid and Congressman John Lasatin. Itinanggi naman ng DPWH na sila ang naglagay ng mga tarpaulin. Nilinaw din nila na tumatalima umano ang kagawaran sa umiiral na batas kaugnay ng pagbabawal ng mga politiko na umepal o ilagay ang pangalan sa mga proyekto ng gobyerno. So pinapa-inspection po natin. Then once na po nakita natin kung sinong naglagay, then sabihin po natin para tanggalin or tayo mismo magtatanggal tayo sa DPWH. Nitong Miyerkules, May 12, muling binalikan ng CLTV News ang naturang project site at dito aming nakita na binaklas na ang mga larawan. Sa mensaheng ipinadala ni Engineer Arnold Ocampo, Assistant District Engineer ng DPWH District 3, sinabi nitong pinatanggal na nga nila ang naglalakihang mga larawan. Samantala, sa tuloy-tuloy na pagtatayo ng mga poste sa paligid sa gitna ng kalsada sa PhilAm Friendship Highway, ramdam ng mga motorista ang bigat ng traffic. May 2 phase ang construction project na sa kabuuang halaga ay aabot sa 500 million. Kutkut Flyover, sir, actually, it is more or less 600 meters. Yung amount niya is aabot ng mga 500 million, sir. Ayon kay Ocampo, unang tinatrabaho ngayon para sa initial funding nito na 50 million pesos ay ang mga board file o haligi na sasalo sa 4 lanes na konkretong flyover o kalsada. Nasa 4 lanes po tayo. In compare po sa parang ganun dun sa intersection natin sa may San Fernando. 4 lanes po siya. But it is a concrete structure po, hindi po siya steel. 8 buwan umano ang itatagal ng pagtatayo ng proyekto na galing sa pondo nito sa General Appropriations Act o GAA sa Regular Infra Project ng District 3 ng DPWH ng taong 2020. Phase 1 po and Phase 2, it consists of board piles and which is meaning po mga substructure pa lang yung gagawin natin. Then by next year po, darating po yung funds natin for the superstructure, which is yun po yung slab natin, no? Yung pinaka taas niya, no? Yung structure niya sa taas. So for phase 1 and 2 po, puro po mga board pile, mga poste yung gagawin natin. Ang Leadway Construction Company ang nakakuha naman sa naturang proyekto. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 2 patay habang 9 naman ang sugatan matapos araruhin ng damtak ang mga benepisyaryo ng ayuda sa CSJDM at pagsugpo sa Infodemic Sentro ng 14th anniversary ng CLTV. Pagbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Ang dapat sana ipagkuha ng pinansyal na ayuda sa City of San Jose del Monte, Bulacan, nauwi sa disgrasya.
Inararo kasi ng isang dump truck ang lugar kung saan naghihintay ang nasa 50 benepisyaryo ng payout ngayong umiiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa lalawigan. Ayon sa investigasyon, inatake sa puso ang driver na empleyado rin ng City Hall. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Habang naghihintay sa labas ng City Hall ng San Jose del Monte sa Bulacan para sa kanilang ayuda ang nasa 50 benepisyaryo, bigla na lang silang inararo ng isang dump truck na minamaneho ng 57 anyos na si Herminio Herona, empleyado ng City Hall. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, inatake sa puso ang driver. Nadala pa siya sa ospital subalit binawian din ng buhay. Isang benepisyaryo pa ang namatay habang siyam ang nasugatan. Ayon sa City Traffic Office, 2018 nang pumasok sa trabaho si Herona at nag-resign noong 2019 matapos ma-stroke. Marso ngayong taon nang muli itong mag-apply at nagpakita pa ng Fit to Work certificate. Sasagutin naman ng city government ang pagpapalibing sa mga namatay at ang pagpapagamot sa mga nasugatan. Sa kabilang banda, pinaplano naman ng ilipat ang venue ng pamamahagi ng naturang cash assistance program upang maiwasan na ang kahalintulad na insidente. Rainiel Pawid, CLTV News. Isang misa ng pasasalamat ang inialay ngayong umaga para sa ika-14 na anibersaryo ng inyong istasyon, CLTV. Nangako naman ang pamunuan ng himpilan na patuloy na magbibigay ng napapanahon, patas at makatotohanang balita, lalo na ngayong panahon ng krisis. Yan ang report ni Rainiel Pawid. March 19, 2007, 14 na taon nang lumipas simula ng ilunsad ang CLTV. Layon ng founder ng istasyon na si Ginoong Levi P. Laus na maging tulay ang CLTV upang mapagserbisyuhan ng Central Luzon at makapagbigay ng mga napapanahon at makatotohanang balita sa rehiyon. Sa nakalipas na higit isang dekada, naging bahagi na ng buhay ng mamamayan ng Gitnang Luzon ang CLTV. Mula sa makabuluhang balita at maging mga programang nagbibigay tugon sa kanilang pang-araw-araw na suliranin. Naging saksi rin ang himpilan sa pakikibaka ng taong bayan sa samot-saring unos, kalamidad at pagsubok. Sa ika-14 na taon ng CLTV, isang malaking hamon na naman ang dapat nitong gampanan. Maliban sa storya ng COVID-19 pandemic, sinisiguro rin ito ang paghahatid ng tama, balanse at patas na pagbabalita. Kaakibat ng pandemic ang infodemic o pagkalat ng hindi makatotohanang impormasyon na lalong magpapasakit sa taong bayan. Mula noong isang taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating rehiyon. Ginarantyahan din ng CLTV ang pagsabay sa makabagong pamamaraan ng paghahatid impormasyon. Ramdam na rin ang social media presence ng istasyon dahil sa kaliwat ka ng update sa Facebook, YouTube at sarili nitong website. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli ipinaalala naman ng Laos Group of Companies na ang pangunahing mandato ng CLTV ay maisulong ang countryside development. Ito rin ang magiging sandalan ng Gitnang Luzon sa panahon ng krisis gaya ng nararanasan nating COVID-19 pandemic. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. Samantala, isang misa ng pasasalamat ang inialay ng himpilan para sa mas marami pang taon ng serbisyo publiko. Hangad ng CLTV na sabay-sabay nating mapagtagumpayan ang anumang hamon ng panahon. Saan man, kailanman, katotohanan. Rainiel Pawid, CLTV News. Happy anniversary, CLTV. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari yung i-follow ang aming CLTV 36 Official at CLTV 36 News at CLTV 36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV,
maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.